Galing ko sa iyo, sir eh. Sarap ba yun? Di ko po. Mas malakas boy. Malakas yung galing sa nakakapit tayo. Eh, gago yun ba ito nga? Tangina, muntik na matanggal yung 12. Ay, napapamura ka sa ginagawa mo eh. Oo. Ganun-ganun kaya naman eh. Punta na kami sa 01. Shoutout nga pala sa Kamote on Wheels para sa napakalupit na Moto Wolf. Saan namin, tulad sa Laxon. Laxon, no? Ano? Laxon tayo dadaan. Okay. Actually, di ko na rin sinabi niya eh. Hingin sa motor niya eh. Hindi ko alam kung anong gagawin namin sa 01 eh. So, watch out na lang mamaya. Oh, puta angas. Ay, babawasan ko na pala magmura. Sabi ko, wag ako iiwan eh. Ayoko masyado magsalita. Baka mapamura na naman ako. Wala na naman ang ads tong content na to. Lakas ng araw eh. Grabe. Parang scooter dala ni Red Suit. Oh, tumuturo pa ng lubak. Sweet! Oh, angas na to. Ano kasi sinasabi nito? Siguro, niyabon niya si Mike the Spike. Iniiwan-iwan niya. Ganon-ganon. Ganyan-ganyan. Huh? Napakaangas sa Valenzuela, hindi namin pwede gawin to. Huli ka boy. Bawal to. Ay nako, Roel. Sige, pasok mo. Oh, kasama yung katawan. Oh, tumatayo pa. Huwag mo'y papasok. Pinasok niya. Oh my God. Sana naman siya pumapasok. Hindi ko nga kabisado yung daan, di ba? Kulit mo rin eh. Sarap ng biyahe, hindi masyadong traffic. Tuloy-tuloy na to. Uy, sarap. Oh, takot pumato. Oh, puta. Baby Willy. Woo! Panis ka kay Jolo. Hindi ano yung tiyaba. Woo! Baby Willy. Pre, ayoko na nga magmura eh. Bakit? Nawawala ng ads yung video ko eh. Napapamura ka sa ginagawa mo eh. Oo. Bakit? Ganun-ganun kaya naman eh. Ako kinakabahan sa'yo eh. Ang hirap kaya mag-repost ng video, ikakat mo yung mura. Bawas-bawas yung pagmumura sa vlog nyo. Usot diwa. Di ka kasya dyan. Di ka kasya. Wow. Ay naisinilang sa ating bansa ang hindi raw marunong magmahal sa sariling wika. Hoy, napakaangas ng aircool mo boy. Puto, shoutout para clothing ha. Ganda oh. Pag ito kasama ko, ang bilis ng biyahe. Grabe sa singitan to. Sa Willy, Jolo tayo. Pero sa singitan, wala. Red Suit talaga. Wala na, nauna na. Hindi ako pinasingit ng truck eh. Ito. Bomba natin yan. Hello? Sa'yo mo? Ikaw, bala! Gusto niyang expressway. Sir, dahin ako. Let's go. Malapit na kami. 49. 49? Oo. Pwede na, di ba? Oo. Pero saglit lang yun, dapat 25 pesos lang yun eh. Naka-traffic din sa ano eh. Oo nga, nakita ko rin eh. Pero dapat 25 lang yun pre, ang iksi lang yung dinaanan natin eh. Oo, may sila ano? Oo, tumaas na kasi. Simula nung Piato pa Juari Friday. Tumaas na yung sigil nila. Pero bilis ng biyahe natin, dito na tayo. Oo. Nung kami ni Jolo, dito kami lumabas eh.
Ano ba? Nakakalito? Oo, nakakalito, tsaka putad, daming lubak. Parang 9 o'clock ata kami umalis sa Camote Corner. So ayun, parang less than 30 minutes lang biyahe namin ni Red Sweet. Lapit na kami. Diretsoin mo lang yan. Dito na kami sa Paranaque actually. Na 01 na agad. Tagal ha. O game na daw. Naka na. A few moments later. So yung mga Jo, hindi ko alam kung bakit pinagpapawisan to, naka-aircool naman. Papalagay siya sa akin ng towel sa likod. Kaya lang ha. Lamboy ha. Parang mamantika. Pork chop yung Parang kolesterol. pork chop yung inulam ko kanina dyan. Parang mantika yung lumalabas sa katawan ni Roy. So yun mga Jo, ang content natin for today is best upgrades and accessories for MT-09 naman. Kasi last time kay Jolo MT-07 eh. So prepare na namin ni Red Sweet yung yung inalagay kay MT-09. Ito yung Tapalodo. Papalitan to mamaya. Ito yung stock skid plate, yung headers. Nagda-downgrade si Red Sweet ng muffler. Kasi nagpapalit din pala ng signal light si Red Sweet kasi nasira itong niya yun. Yung turning light niya sa left side. Grip. Yung stock niya is Rizoma. Palitan niya mamaya ng Racing Boy yan. Wala ako sa sobrang ingay. Gusto ko na ng tahimik na buhay. Okay. Sige, pagkalat mo. So ito na yung mga napili ni Roed na mga muffler. Si Project, ay dalawa pala, Santose, tapos dalawang Villain. Hindi ko isa soundcheck to mga to kasi mahilig ako sa maingay. Lalagyan din pala ng tank grip. May available palang tank grip para sa MT-09 dito sa 01. Mga Jo, sobrang dami nagpapagawa sa 01. May lakas talaga. DIY na lang tayo. Nahin natin Tose. Ayan, DIY tayo mga Jo. Klaseng ko lang to. Parang maagaw ka sa road. May nag-comment kasi kanina ko sa page ko. Oo. Tose daw malakas. Okay, pakita natin ang gusto nilang gulo. Sige, susi. So yun mga Jo, nalagay ko na yung Tose. Go! Nalaglag. Ayoko pa naman magmura. Ano ba yan? Malas din. Nalaglag sa labahan. Hindi ata labahan yung Carlos pala to. Sound check na tayo. Muntik na matanggal yung Tose. Harap. Tinanong ko si Red Sweet kung malakas dito. Sabi maliit daw na SC. Ito na yung pinakamaliit na nakikita ko eh. Testingin natin. Plug and play lang tayo mga Jo. Yan, SC Project. Pinakamaliit. Hawakan ko na siya kasi baka tumalsik eh. Malakas din ah. A few moments later. It was at this moment that he knew. He fucked up. Meron na ako. Ingay mo. Oh no! Galing ko sa iyo si sir eh. Sarap ba yun? Di ka po. Diba sa iyo ma'am? Bago. Last natin na isa sound check mga Jo. Ito yung nirecommend ni Boss Arch. Ito yung maingay talaga na nakakabuisit, sabi niya. Unlike dito, ito yung maingay na pino yung tunog, tsaka masarap pakinggan. Oh. Oh. Sarap nito ah.
nito, paano ko tatanggalin to? Ang init. So yun mga Jo, ito na yung ano, last 2 mufflers. Ito yung last. So, ito na talaga yung pinakamaingay, sabi ni Boss Arch. Ito yung maingay na ano, na masakit sa tenga. Kasi mga previous na muffler ko, maingay, malakas, piling, tunog. Tsaka lilingunin ka dahil maganda yung tunog. Ito na yung muffler na lilingunin ka dahil mabubuisit sila. Gago! Nag-uusap pa si Taylor Ship tsaka si Karopok. Baka mabungol eh. Mas pabomba ako isa. Malakas nga. Parang gusto ko to maliit pero malakas. Bagay sa akin to. Ito na yung last. Ito na yung muffler na pang ano, pang New Year. Iingay mo, pre. Last na yan. Dali lang, may kausap pa si Taylor eh. Lakas ito boy maliit. Sa gata mo, isang ganun ka. Gusto ko nga marinig yung ano eh, kasi mahilig tayo magbubomba boy eh. Sige. Isa lang, isang ganun lang. Ano mas malakas boy? Malakas yung galing sa mga kapitbahay. Yan. Hindi, gago yung totoo nga. Ito. Malakas to no? Hindi nga. Parang tayo, eh. Sige, ito na lang. Parang mic pre oh. Parang mic. Mas malakas daw to, sabi ni Red Seat. Pili ko dito na lang ako. Saka ganda yung tsura, parang mic. Pang ano, pang New Year. So yun mga John, pili na tayo ng muffler para kay Mod Tackles. Tsaka nagustuhan ko rito, matatanggal ko na to. Siya mas sporty. Gagawin natin mas sporty look si Mod Tackles. At tanggalin na natin to. Yung sa kabila, tinanggal ko na. So ito, titirahin na natin to. Ginagawa mo. One eternity later. Paano pihit nito? Counterclockwise. Pa-counterclockwise. Buti nandito si Taylor Ship. Shoutout. Wala nang angkas sa'yo. Wala, hindi man ako nag-aangkas talaga. Alright. Yun, ayos na. Angkasan eliminated. Thank you kay Taylor Ship. So yun, tapos na ako mag-content. Tapos na rin ako mag-soundcheck. Kamustahin naman natin si Red Sweet. Nap! Ayoko magmura, hindi ako pwede magmura. Napakaangas! Lupit niyang boy! Ganda niyan. Nakabit na rin pala yung bagong tank grip ni BBC yun. Feeling ko bukas na kami matatapos ni Roy dito. Ay pang ikakabit. 5 lang. Mabilis ba si Master? Oo, mabilis gumawa yan. Tinan mo, bibilis yan. Okay. Anong mabilis? Sagsagan pong nananalanta ang bagyong Master sa kalagitnaan. Mindoro. Bali dito po, maulap-ulap po dito. Tapos yung bagyo, medyo paparating na po siya. Approaching na yung ano, area. Niloloko ko si Master, boss. Kinakabit to. MPO na yung coolant cover eh. Camera mo yan? Oo boss. Magkano yan boss? Ano yung coolant cover? Oo, sa MPO 9. 1.8. 1.8. Yung sa MPO 7. Same lang. Same lang. Siyempre yun lang. Yung number magkaiba. Yung tosi boss magkano? So full system, lalabas siya na 90. Sama elbow. Grabe pala yung tosi. Kaya yun, yung mga week. Ay, si Brogang. Pwede sumingit. Ay, pwede. Brogang. Yun, thank you. Ay, pre, pa-shoutout naman kay Barangay Captain Martel Solidad. Ng Karuhatan. Captain. Martel Solidad. Boss, ayun, shoutout po, salamat. Sa Karuhatan, Valenzuela. From Caloocan, Valenzuela. Sorry po, hindi ko masyado marinig yung... Tsaka kay Mayor Rex Gatchalian. Ayun, maraming salamat, Mayor Rex Gatchalian, dahil libre na ito. Yun. Salamat po, more power sa lahat ng mga Yun, kahapon lang yun. Salamat po, sana lahat. Kaya libre na. Yorme, yun, God first. Yes, tama. Ayan. Bawasan natin ang mga...
Ikakat ko na lang yun. Nalimutan ko yung sinabi ni Boss Arch. Magkano tong tose, pre? Kasi, kung ano kasunod niya? Parang 19 ata. Parang 12 minutes. 12. Full Kasi, Toche, 12. Kasama na yung ano. Kasama na to, no? Tubo, Oo, tubo, 2-4. 2-4. Oo, Toche, 12. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! So 14 ano? 14.6. Oo, 14. Kasi nga, Tapos ano yan eh, kung anong katunog nila, yun yung presyo. Toche, 12. Ang tubo, 2-4. Medyo ko lang, dito to yung sinabi ko. Baka ito yung ano, yung belly pan. Belly pan. Anong tawag mo dyan? skid plate, Skid plate. 6.5. Skid plate or belly pan 6.5. Okay. Ito kasi usually ito yung mga nakakabit sa mga flat track, mga scrambler. Okay. Para maiwasan yung bato sa pag-penetrate sa tubo at maging So made of ano ba to? Vibranium? titanium. Titanium? Hindi nga, yung totoo. Sila. Ha? Ay, hello. Ano? Discount ako dyan. Meron. Magkano? Chat na lang kita, me. 虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Sa page sa 01. Sa 01 mo to main page. Wala ko ano chat na Lola, ito. Uy, si Little Madam pala, shoutout. Ayun, nabalik tayo kay MT. Ayun. Kaya nakatakip mukha ko, namumula ako. Bawal na pala ako magmura. So ayun, nakabit na yung Alpha Carbon to pare, no? Tapos ayun, nakabit na rin yung signal light. And dati medyo sharp yung edge niya. Ngayon medyo flat edge. Yung flat na siya. Yung ano, belly pan. Coolant cover, ayan. Complete set, full exhaust. Pauwi na kami ni Red Sweet Potato. And then shoutout kay Boss Arch dahil binigay tayo sticker, oh. Sakto, kailangan ko nito eh. Pero bago tayo malis, papasalamatan muna natin syempre si Boss Arch. Thank you boss. Tapos kay Gerald. Shoutout sa'yo, tsaka kay Little Madam. Bye Madam. Thank you, tsaka kay Master. Thank you. Pre, pangalan mo pre? Jan. Ayun, shoutout kay Jan, subscriber natin. Yung naka Ninja 1000 sa labas, ayun oh. Pre, ano na kami? What's up mga ano? Balik na kami sa... Ay boss! Pangalan mo boss? Roger. Yo, Roger, shoutout kay Roger. Yes, thank you boss. Mami! Puto, nagwili si Gago. Angas. Woo! Sarap ng bago kong muffler. Ha? Oy! Sige lang. Sipag ah. Banat ng banat. Pangalan mo? Pangalan mo? Arnel. Shoutout kay Arnel. Ayun, sir. May sticker na dala yan. Wala akong dala sticker eh. Ikaw nakapagpagawa eh ng pera.